Look at that ribs. Wow. Texas smoking barbecue. Wow. Good day mga mates. Abangan nyo yung imumukbang natin ngayon. Ito yung pork ribs. Simple lang yung recipe natin mamaya. Palambutin ko lang muna to sa pressure cooker. Dito. Tapos lagyan natin ng garlic, onions, tsaka soy sauce. Pagkatapos nyan, lagyan natin ng hoisin sauce at tsaka ketchup. Yun yung pang rubbing natin. I-grill natin to sa ano. Abangan nyo yan mamaya mga mates. Sigurado ang sarap nito. Smoking Texas barbecue.
Ha? That. Yung mga mates, luto na yung Texas Smoke and Barbecue natin, pork ribs. Malambot to dahil na pressure cooker to mga mates. Tingnan nyo, sabi. Good day sa inyong lahat dyan. Hope you're gonna enjoy this Texas Smoke and Barbecue Challenge. And sa mga supporters natin, cheers sa inyong lahat. Kain po tayo. Ito, ano, 15 minutes lang to sa pressure cooker, tapos grill na kalat. Yung sauce natin, hoisin sauce tsaka ketchup. Rap. Sa mga hindi pa kumakain dyan, subukan nyo to yung barbecue that melts in your mouth. Salamat pala sa pagtitiwala. More than 4,000 subscribers na po tayo. So ngayon, maliwanag na road to 5,000 subscribers na tayo. Ayan mga mates. Oh. Grabe. Nakikita nyo may rubbing pa to ng ano, Texas Smoke and Barbecue, kaya lalong sumarap. Init dito ngayon, 30 degrees yata. Masarap talaga siya pag malambot. Tsaka pinakuluan ko to sa nilambot ko sa pressure cooker ng may soy sauce sa onion.
garlic, saka konting salt. Kaya yung loob niya may flavor na kagad. Tapos i-winner lang natin. Grabe mahal. Pinapawisan ako sa sarap. Shout out sa mga pamilya Peralta Vlog sa Italy, sa Barcelona, Sir Alfredo Alison, saka yung balay mo na si Emiliana Badillo. Sana matuloy na yan. Ito yung magandang ribs dahil makapal. May mga ribs na ano eh, halos wala ng laman. Yung pinili ko dahil napakakapal. Para kaya no, engineer error. Yan. Masarap to sa beer. Grabe. Sa mga viewers natin dyan, please subscribe po, Adventures of Kepwing. Yan yung ano, magugutom kayo sa sarap ng mga kinakain ko. Pagkatapos kain, masarap matulog to. Ito yung ano eh, parang kasinlasa ng nung pumupunta pa ako sa US ng dati. May Pinoy restaurant to na nagluluto din ng ganito. Binabalik-balikan namin lagi. Parang ganyan. Ang sarap. Kapalo. Thanks for watching mga mates. Talagang ang sarap nito na busog talaga. Grabe. Ang lambot pa. Sana po huwag kayong magsawang sumuporta sa channel ni Adventures of Kepwing. Road to 5,000 subscribers. Lahat ng nanonood, thanks for watching. Always have a great day. Don't forget to subscribe to my channel. Cheers.